Tour de France. Woohoo! Suy kayo. Ha, naka-timing ko. Kusuga manika doon giahak ng mga tawana. Kung doon ako itong Tour de France. Wrong lane man siya. Ha, hinay. Nindot ko yung mga bike. Yahak. Woo, lala. Ay, ay. Kanindot mga bike. Mas sila ng mga bike. It's okay. Ah. Mga kuha lang sila. Galaag-laag lang na sila. Wala na sila appeal. So kung ma-appeal ka Tour de France, dili basta-basta. Kailangan kusog kay ka musikad. Ang mga participants sa Tour de France. May kamot yun.
Ay, pastilan. Sexy lady. Kaon ako eh. Yahag.